Guys, aggapas tayo ti pagay tayon. At tangal daw. At tangal daw sa tayo ti Ilocano. Lala? Basta tatangal daw, aggapas tayon. Oh, na nahulog pa to si ko, dalawakit oh, sayang. Oo. At no. At no. Sao tayo ti Ilocano tin Ilonggo. Kay Jay ano ba yung manghod ah? Ha? Ubing. Hindi ubing ah. Utod ba utod? Kabsat. Ay. Di kapsat ko Ilonggo da. Kinilakay ko Ilocano. Basta nga talaga lakay nga pinag-Ilocano nun ni bakit ko. Kit katawak gani maragsakan ak no Ilocano da. Di ko anak Ilonggo. Diretso tayo yung sako lakay para di na mabasa. Practice ka no lakay nga kwa. At ay mama baka makwam. Dito ako ko na aggapas ah. Naglain ka magapas bakit? Siya kaun. Dapat kung farmers ka, alam mo kung paano ka maggapas. Ganito oh. Ganyan. Huwag kang arte-arte kasi wala kang pera. Basta nagagapas ka, basta nagagapas ka, ano na yan, mapit na yan, wala kang pera. Di rabi lakay. Nagtudaw, nagpigsa. Anong masabi mo sa pag-harvest ninyo? Mahirap eh. Kapoy. Kasi maraming water. Guys, kain tayo ng mangga.
hindi ako kasi dito ako istorya ka dyan. Hmm. Meron ako nga, viewers na duwa. Strong 2 million viewers. Bugon mo eh. O, paano to? Ibot lang kami, may ibot kami daga. Ikaw tig-agad. Kwan. Hapon yung kanan sa blaw. Merinda. 5 isa. Guys, hindi pa nahati oh. Hindi pa nakalahati ang ating trabaho. Bato. 5 isa. Ops. Ang buko po, pero ang kaskahon. Palakay, alaan tayo ti sitaw tayon. Agarbista yun. Agarbis tayon. Awana, nagdakulan niya. Nagdakulan niya. Sila siya muti. Matay tilak. Iwala ni bakit ko. Nagadot kuana. PRRBC na. Tayon. Ate lang yun nagaduda. Nagadot niya.
Sa kalangan bakit sakti para video? Wala. Alaon tayon kalakay. Ano ganyang tanan? Amin. Alaon tayo amalmin lakay. Nga mabalin. Nga mabaling nga alaon. Sige madi ka sursuruan may mayat. Yun Marigatan ka di ag Tagalog ka eh. Ano amo kon ag sa Ilocano. Alaon tayo amin. Nag-ulanan. Nagtutudod. Nagtudon. Ini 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 na. Ako ini madin nga mabalinan. Kain nalaing ag kuha ni bakit ko. Nalaing ag Ilocano. Yung bati-batit laang. Tituno na, lunggaw. Ayun na. Ibusam amamin bakit? Ibusin pa yun. Nagadunay nagadaw. Nagaduulanan. Pagtudon. Nakay nagpigsang kon eh. Napigsang arbisa derata titu daw. Oh. Uy. Cellphone! Cellphone mo! Cellphone mo yan! Dahil cellphone nyo! Balik kami yun natapos na yung ulan. Nag-ulan ng dalawang oras. Grabe. Wala hinto. Ay, isang oras no? Isang oras kalahati. Tapos marami akong narinig na tukak. Nagwakwak-kwak ng tukak. Ito yung makuha natin. Dami. Huwag ka mo nagkalo, Day? Wala kayo nila tayo bilang tutudok. Gara na lang hasta may. Why na? Ito na yung narbis natin mga kalakay. Yung naiwan kanina. Oh, dami pa oh. Tapos may narbis na tayo kanina. Yung kuan pa, yung nag-ulan na nagatakbo-takbo tayo. Ito. Dagdag pa yun. Kung ibenta natin to mga 60 na eh. Kayo, ito 20. Yun, 20, 60 na. Oh, pag masipag ka, may ulam ka na, may pira ka pa. Diba? Oh, yun lang kalakay. Bukas na naman ulit. Mag video na naman tayo ulit bukas. Kay ano pa, marami pa tayong ulan-ulan naman oh. Mag-uwi na tayo ah.